Hey guys, what's up? This is DJ Maverick. Sa lahat ng Aldab Nation, ito po ang ito po yung beach sa harap po ng aming ancestral home ng aking family dito sa Southern Leyte. At yan po yung makikita nyo po doon, yan po yung island ng Limasawa. So siguro alam nyo na yan, no? Diba? Sa ating history yan, kung ano yung Limasawa. So ito po yan. Hindi po siya beach resort kasi hindi naman po ito para sa mga turista. Ano po to? Yung private po to siya. So, dun po sa tapat dun po yung aming pagtawid po ng kalsada, dun po yung aming ancestral home ng aming family. So, dati po yung bata pa po ako, tapos tuwing before mag-Christmas or summer, pagkagaling po ng papa ko po sa abroad, tapos ayun, sasabihin niya kay mama na mag-vacation kami dito sa Leyte. Ayun, magkakasama po kaming buong family. Ayan. So hindi po siya yung para sa mga turista. So imagine after 25 years, wala po siyang pagbabago. Diba? Yun yung maganda dun eh. After 25 years, hindi siya walang mga, hindi nagkaroon ng mga, alam niyo, parang mga, well, dun sa ibang part, dun sa before dito makarating sa amin, siguro mga 3 barangays. Meron na pong diving spot. Tapos nagpupunta din yung mga foreigners. Okay lang yun, pero basta dito hindi siya dapat ma-infest ng mga tourist. So kung kayo po gusto niyo po maging guest, parang yung private special guest po ng aming family, so welcome na welcome po kayo. Ayan. Ganda na po. Tapos hindi po siya white sand, hindi rin po siya yung parang regular sand. So bato po siya. Yan, yun po yung pinagkaiba niya kasi pag nahiga po kayo sa bato, nakaka-relax po talagang yung mainit-init siya. Tapos diba nahiga kayo, parang hinihilot yung likuran nyo. Meron siyang therapeutic effect. Yan po. Higa. Nahiligo ako mamaya. Pero syempre hindi ko na i-share. Parang Marimar. Ow! Ganda no po. Yan. Yun na muna po. God bless.